Hello everyone! Lovely Jan here and welcome to my channel! Para po sa mga bago sa aking channel, ako po si Lovely Jan at gumagawa po ako ng mga educational videos at video tutorials for streaming, vlog, tech problems. Kung kayo po interesado sa mga ganyang videos ay huwag pong kalilimutang mag-like, mag-subscribe at i-ring ang tiny bell na yan para po maging updated kayo lagi sa ating mga video uploads. Para po sa video na to ay isa pong malaking tulong ito sa mga guro na katulad ko kung saan po ay namomroblema sila dahil hindi po updated ang kanilang Microsoft Office into 365. Kapag po kasi hindi updated ang inyong Microsoft Office, may mga features po kayo ng PowerPoint presentation na hindi nyo po maaaring gamitin at hindi po kayo makakapag-record ng inyong narration at makapagturo ng inyong video lesson online. So this time guys, malaking tulong itong video na to, yung video tutorial na ito, para po masagot ang mga problema ninyong yan. So yes po, tama pong narinig ninyo. Ang gagamitin lang po natin ay ang ating mobile phone para po makagawa tayo ng video lesson at magpatuloy po ang ating quality teaching online. Kung gusto nyo na pong matutunan kung paano gumawa ng video lesson gamit lamang inyong mobile phone at PowerPoint presentation sa inyong mobile phone, tara na po sa ating video tutorial. So this time guys, kailangan natin pumunta sa ating Play Store para i-download itong dalawang application natin, yung PowerPoint at yung Screen Recorder. Para pa magawa natin yan, ay kailangan po natin pumunta sa ating Play Store. And now, kailangan po natin i-type sa ating search bar ang Screen Recorder. At hanapin lamang po ang Screen Recorder, ito po, by Kim C99. At i-install po natin siya. Open po yung nakalagay sa akin sapagkat na-install ko na siya. So, ang gagawin lang po ninyo, click install at okay na po tayo dyan. Next po, kailangan din po natin i-download ang PowerPoint Microsoft. Ayan, nakalagay po dyan, Microsoft PowerPoint Slideshows and Presentations. Nakalagay na naman po sa akin ay open, pero sa inyo po na bago pa lang na mag-install, install po ang lalabas dyan. Click nyo lang po yung install. At okay na po tayo dyan. So ngayon guys, susubukan na natin yung mga dinownload nating applications para makagawa tayo ng ating video lesson. First, nabubuksan natin na yung Screen Recorder. So ngayon, may makikita tayong options sa ilalim. Itong mga to, ayan. Ang mahalaga dyan for video lesson ay yung videos. So be sure na nasa video siya. And then, punta tayo dito sa blue icon na to. Click natin yan. At lalabas na nga guys yung ating toolbar. So pwede nating i-drag ito kung saan natin gusto. Ayan. Next, pwede nating buksan yung ating file. Kung sakali man na yung file ninyo ay nasa inyong laptop, gumawa na po kayo ng paraan para po ma-send ninyo siya sa inyong mobile phone. Sa case ko po ay sinend ko siya via Messenger. So kung dinownload nyo siya via Messenger, maaari nyo siyang matagpuan sa inyong files or download files or sa recent files. Sa akin, maaari ko na siyang makita sa recent files. So, open na natin yung ating PowerPoint file. So, ito siya. And then, open. At ngayon guys, mapupunta na tayo dun sa mismong PowerPoint natin. Para po sa full view dito sa ating slides, ay i-click lang po natin ito, symbol na Start Slideshow from the slide. Click po natin yan. At mag-start na po yung ating PowerPoint. Ngayon, maaari na po nating i-click yung recording. Pagka-click nyo po ng recording, kapag bago pa lang po kayong gagamit ng application na to, may lalabas po ang allow or deny. I-click lang po natin yung allow. And then, click po natin yung start now. Ngayon po, maaari natin gamitin ating voice and video recording gamit ng ating PowerPoint Microsoft Office dito sa ating mobile phone. Ngayon, na-open ko na siya guys. Makikita nyo na-open na rin yung camera ko. Pero kung sakali mang hindi naka-open yung front camera ninyo, madali lang gagawin natin dyan. Slide lang ninyo yung inyong taskbar ng phone sa taas. And then, hanapin po ninyo yung tools for recording or yung recording controller. So, meron dito yung parang image or front camera icon ito. Ayan. Click-click lang natin yon. Ulitin ko. Ito. Ayan. Click lang natin yan. Mawawala na yung ating front camera. Kung sakali mang gusto na natin ibalik yung front camera, balik lang tayo dun sa ating recording controller. Then, click natin. Camera. At babalik na tayo. Ayan. Maaari din natin i-twitch yung camera settings dito sa mismong screen recorder settings. For the meantime, okay naman na siya at nakikita na natin yung sarili natin dito. So, ito, pwede natin siyang galawin. I-drag natin yung saan natin siya gusto. Okay. As to the controller naman ng ating PowerPoint, swipe left and right lamang yung gagawin natin para tayo ay maka-move sa ating slide. Kung pupunta na tayo sa next slide, swipe left. Ayan. Swipe left lang. Ayan. Swipe left. Ayan. So, maaari na tayong mag-discuss. Mga kasanayan, nabubuwang sariling paghatol o pagmamatuwid sa mga ideyang nakapaloob sa akda. Ayan. Swipe left. Ayan. Kung sakali naman gusto nyong bumalik dun sa previous slide, swipe right naman tayo. Ayan. Pabalik yan. So, ganun lang siya kadali. Kung gusto niyo naman nang i-end ang inyong lesson or video lesson or recording, una nating i-off ang ating PowerPoint. So, click lang natin or itap lang natin any part dito sa ating screen. Tap. So, lalabas yung toolbar sa taas. Then, click natin tong icon na tong may X. Ayan. Then, end show. So, babalik na tayo. So, kung okay ka na doon sa iyong recording, maaari mo nang i-off yung ating screen recorder. Basta i-slide down lang ninyo yung phone ninyo. Tapos dito sa recording controller, click lang ninyo yung blue square na yan para po mag-stop na or para po ma-stop na yung recording. At mag-save na siya sa inyong gallery. So, click natin. At ngayon naman guys, para masigurado natin kung nasa gallery na siya, punta tayo sa ating gallery. Ito, click natin yan. And then, hanapin natin kung saan siya nag-save dito sa ating videos. At nandito na siya. Ito na yung ating PowerPoint. So, as you can see, ayun ako. So, ito yung recording natin. I-play natin. Ayan. So, at yun guys, nakapag-record ka na ng inyong video lesson gamit lamang inyong mobile Android phone. At ganun lang po kadali kung paano mag-record ng inyong video lesson gamit ang inyong mobile phone. Kung natulungan po kayo ng video na to, huwag pong kalilimutang mag-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para po ma-notify po kayo lagi sa ating mga susunod na uploads. Kung meron din po kayong katanungan, comment, suggestion, maaari pong gamitin ang comment section para po sa inyong mga opinion. So that's it for today. Sana po ay marami tayong natutunan at magkita-kita po muli tayo sa ating mga susunod na uploads. Once again, this is Lovely Jan and see you next vlog. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up